morning! Today, magtitimpla tayo ng avocado. Of course, ayan. Maalog-alog. Hinog na siya, malambot na. And then, meron tayong kondensada or creme densada. Kailangan natin ng kutsilyo at saka ng kutsara na pangkain. So, first, hiwain natin ng mga avocado. Tingnan natin kung gaano siya kaganda. Hindi yun ay tatanong. Isa sa mga paborito ko ay ang avocado. Hindi siya masyadong maganda. Open muna na nga natin lahat. Kapatan. And then, gusto ko makita muna lahat bago natin siya kayuhin. Very good. Wait. Kasi minsan, pag bumibili ng ganito, nako, hindi mo talaga matsyempohan yung napakaganda. Kagaya nito. Very nice. Ganda. And this one, last. Okay, nasa panahon din ngayon ng avocado. Kaya mas mura ng konti. Unlike before, 1 kilo is 150 hanggang 200 ang kilo. Ito, nabili ko lang ng 100 per kilo sa bayan. Yan. Pag gumagawa ako nito, ayoko ng durog-durog. Gusto ko buo-buo. Mas masarap kasi pag buo siya. Pag durog-durog, hindi maganda yung texture. Pero kapag buo-buo, malalasahan mo talaga yung avocado. Ayan. Itong kinayad ko na to, hindi po masyadong malambot na malambot so far. Ayan, tatanggalin natin yung brown. Ang ganda, diba? Wow. Yan, ang ganda. Wow, wow, wow. Diba? Lalagyan mo lang to ng creamer at saka ng konting sugar later. Naku, para kang kumakain ng ice cream. Yumminess overload. Wow. Wow, wow. So, dahil creme densada pala to, wala na tayong ilalagay na sugar. Yo. Sawap. Ito na ang ating finished product. Lalagay ko muna siya ref para lumamig. Siyempre, kokobera natin siya. Ayan o, diba? Ang sarap ng itsura. Product. Ayun o, so creamy. Parang ice cream. Another serving. Wow, ang sarap. Ayan. Kasi meron mga gumagawa ng avocado
kadurog-durog. So, I prefer this buo-buo.